Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Miyerkules, July 16. Mga inanay na classroom sa Guagua, naging sanhi ng shifting schedule. Mas mahigpit na pagbabantay sa industrial zone ng Mexico ipatutupad kontra illegal na droga. Programang pinansalang DOT o DOT at DTI pakikinabangan ng tourism MSMEs. Pampanga Giant Lanterns wagi kontra Val City Magic sa 2025 MPBL regular season. At Hyundai Kona handa na sa anumang adventure. Nilamon ng anay ang kisame at truces ng isang pampublikong paaralan sa Guagua, Pampanga, kaya't napilitan silang magpatupad ng shifting class schedule. Tiniyak naman ng paaralan na ligtas at tuloy-tuloy ang pag-aaral sa kabila ng sitwasyon. Magbabalita si Lizen Morten. Shifting ngayon ng klase sa Pulong Masle National High School sa Guagua, Pampanga matapos ipatupad ng pamunuan ng paaralan ang isang compressed schedule para ma-accommodate ang lahat ng estudyante. 6 kasi sa mga silid-aralan ng eskwelang ito ang hindi na magamit matapos matuklasang kinainan ng anay ang kisame. Ang anay ay kilala bilang silent destroyer dahil tahimik nilang sinisira ang kahoy sa mga gusali na nagdudulot ng seryosong banta sa kaligtasan ng mga estudyante sa naturang paaralan. Ayon kay Principal Mirna Santos, matagal na nilang problema ang anay at dati na silang nagpa-treatment dito para sa ilang gusali. Pero sa pagpasok ng kasalukuyang school year, nadiskubre nila kung gaano na kalala ang pinsala ng anay sa mga naturang silid-aralan. Nagbrigada eskwela kami, okay na. Naglinis, okay, nakapaglinis, okay naman. So nag-opening kami ng first week ng klase. Bigla ma'am, sabi ni Sir JP, may nahulog daw yung isang electric fan. Sabi ko, yung nga, because of anay, wala nang laman yung paglalagyan ng... O sabi ko, ay, swerte natin, walang natamaan na bata. Agad humiling ng inspeksyon ng punong guro sa Schools Division of Pampanga ng DepEd, gayon din ng rekomendasyon para sa mga naapektuhang silid-aralan. Check na yan. At kailangan po natin, ma'am, ng letter na ibabakit daw yun. O for the meantime, i-vacate na natin, sabi ko. Pero yung letter natin kay Sir DY, ipo-forward na natin. Tapos pupunta rin siya sa atin. At maintindihan niya, kung binavacate ko na, sabi ko. Wasto naman daw ang naging desisyon ng paaralan ayon sa DepEd Engineer ng Schools Division of Pampanga na si J. Diwa. Base kasi sa isinagawang inspeksyon ng kanyang team, positibo nga na kinaina ng anay ang mga kisame ng 6 na classroom. Aniya, delikado nang gamitin ang mga silid dahil posibleng bigla na lamang bumagsak ang bahagi ng kisame habang may klase. Sabi ko nga kanina, yung part na na-damage lang, kagaya po ng mga ating mga ceiling joists sa ceiling. So yun po ipapalitan na natin ng mga metal farding. Yung mga materials na hindi na po inaanay. May isang silid-aralan din na maging ang mga trusses ay naapektuhan na ng anay. Kaya hindi na lang kisame ang papalitan kundi pati ang mga damage na bahagi ng istruktura. So dapat urgent o i-repair natin yung ating mga classrooms na halimbawa lahat ng mga inaanay na parts ng ating mga building is kailangan ma-remove and replace. Inaasahan namang matatapos ang pagkukumpuni sa mga classroom sa kalagitnaan ng Agosto sa loob ng second grading period ng kasalukuyang school year. Habang isinasagawa pa ang mga repair dito sa mga classroom sa Pulong Masle National High School, pansamantala munang nag-shifting schedule ang mga bata. Bagay na hindi naman daw nakaapekto sa kalidad ng edukasyon. Ngunit ano nga ba ang epekto kapag maghapong minaximize
ang pag-aaral ng mga estudyante. Sa regular class hours, 7:30 a.m. ang simula ng klase. May lunch break at matatapos ito ng 3:30 ng hapon. Ngunit dahil compressed ang araw ng mga mag-aaral, as early as 6 a.m. ang pasok ng mga pang-umaga hanggang 12:00 ng tanghali, habang 1 p.m. ang umpisa ng klase ng mga panghapon at 6:00 ng gabi naman ang tapos ng kanilang klase. Actually, wala naman na compromise na oras. The same kung ilan yung required number of hours within a week per subject, kukover pa naman dun sa schedule na ginawa namin na shifting. So walang na-sacrifice. We made sure na wala. Kasi hindi allow definitely ng DepEd na may ma-sacrifice. Sa kabilang banda, may mga magulang naman daw na nagbigay ng intensyon na tumulong sa repair ng mga classroom upang maibalik sa normal ang oras ng klase sa Pulong Maslen National High School sa lalong madaling panahon. Bagay na ikinagagalak ng punong guro dahil kita raw sa mga magulang ang malasakit sa kapakanan ng mga estudyante. Quality education pa rin po ang isa-serve ng bawat isang guro namin dito sa Pulong Maslen National High School. At maraming salamat din po sa inyong mga yung coming from the heart na tulong nang gagaling po sa inyo. Hindi pa po kami humihingi ng tulong. Kayo na po mismo ang nag-o-offer ng tulong. Samantala, tiniyak naman ni Engineer Diwa na magpapatuloy ang kanilang monitoring sa kalagayan ng mga silid-aralan sa mga pampublikong paaralan sa Pampanga para maiwasan ang ganitong mga insidente. Ini-ensure po natin lahat ng ating mga public school buildings dapat po safe pong ginagamit ng ating mga estudyante. Matatanda ang una ng iniulat ng DepEd Pampanga na sa pagpasok ng school year 2025 to 2026, may 62 silid-aralan pa ang sumasailalim sa pagkukumpuni sa buong Schools Division of Pampanga. Target din nilang magdagdag ng 75 pang bagong classroom sa buong lalawigan bago matapos ang taon. Lizan Morten, CLTV 36 News. Samantala, namahagi ng mga punla ang lokal na pamahalaan ng Bacolor para sa pagpapalago ng mga gulayan sa paaralan sa bayan ngayong Miyerkules, July 16. Bahagi ito ng programa ng LGU na naglalayong palakasin ang disiplina at interes ng mga mag-aaral sa larangan ng pagtatanim maging sa pagkain ng masustansyang pagkain. Bukod sa mga punla, namigay rin ng Bacolor LGU ng fertilizers o abono upang mas mapalago ang pagtubo ng mga halamang gulay. Samantala, may maayos at ligtas na lugar na para sa mga pagtitipon at iba't ibang recreational and cultural activities sa mga residente ng Barangay San Francisco West sa Anao, Tarlac. Natapos na kasi ang pagtatayo ng 6.86 million pesos na multi-purpose covered court sa Barangay San Francisco West, Anao, Tarlac, ayon sa DPWH Tarlac 1st District Engineering Office. Lain ng itinayong pasilidad na magsilbing sentro ng mga aktibidad ng naturang barangay, mula sports at cultural events hanggang sa mga pulong at serbisyo pampubliko. Ayon kay District Engineer Neil Farala, ang 518.40 square meter na infrastruktura ay may kasamang stage, mga dressing room at comfort rooms. Isa rin muna itong accessible facility alinsunod sa Batas Pambansa bilang 344, kaya't may nakalaang ramp para sa mga PWD. Bahagi ang proyekto ng 2025 national budget na sumasalamin sa layunin ng pamahalaan na paunlarin ng mga lokal na infrastruktura sa mga bayan gaya ng Anao ayon kay Engineer Farala. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Isang red flag system ang inilalatag ngayon sa pamahalang bayan ng Mexico, Pampanga para bantayan ang mga banyagang umuupa o bumibili ng mga lupa sa kanilang mga industrial zone. Layunin nitong maiwasang maulit ang insidente noong 2023 kung saan nasabat ang kilo-kilong shabu sa isang warehouse. Magbabalita si Paulo G. Santos. Ang industrial at commercial zone ng Mexico, Pampanga ay isa sa mga nangungunang salik ng pag-unlad ng bayan. Maraming negosyanteng lokal at dayuhan ang patuloy na namumuhunan dito dahil sa strategic location nito, malapit sa North Luzon Expressway, lalo na sa mga nasa Barangay Panipuan at Kamuning. Subalit minsan na itong nasangkot sa kontrobersiya noong Enero 2023 nang madiskubre ng mga otoridad ang isang warehouse na naglalaman ng kilo-kilong shabu. Isang insidente na inimbestigahan pa ng Congressional Quad Committee kung saan binusisi ang accountability ng mga local official. Kaya naman sa unang termino ni Mayor Rodin Gonzales, agad niyang inatasan ng mga barangay officials na bantayan ang bawat transaksyon ng lupa sa kanilang nasasakupan, lalo na kung banyaga ang bumibili. Sinabihan ko na yung mga barangay captains nung nagkaroon kami ng meeting sa mini convention. Sabi ko sa kanila, ang gusto ko ngayon, lahat ng bibili ng lupa, lalo na kung foreigner, gusto ko duman muna sa kanila. Kailangan malaman nila kung ano kung sino yung bumibili, kung ilang hektarya yung binibili, at kung ano ang gagawin dun sa binili nilang lupa. Ayon kay Gonzales, malaking tulong ang mga barangay officials bilang force multipliers upang mas mapabilis na maipaabot sa mga lokal na otoridad ang anumang kahina-hinalang aktibidad. Ang importante yung kooperasyon ng mga barangay officials dahil silang magbibigay ng impormasyon dito sa munisipyo at sa mga men in uniform natin. Giit pa ng alkalde, wala siyang tinatanggap na confidential o intelligence fund, kaya malaking bagay ang suporta at koordinasyon ng ahensya gaya ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Tanggap kayo ng intelligence fund o hindi? Binibrief nyo? Wala pa. Wala akong intelligence fund dito sa munisipyo. So, nagkausap nga kami, nag-courtesy visit nga yung PDEA at marami kaming napag-usapan about drugs. So, salamat sa kanya sa suporta niya dito sa bayan ng Mexico para matulungan tong mga kabataan para hindi na maiwasan na yung paggamit ng droga. Isa na lang yung problema namin sa isang barangay na lang, yung Pandakaki na lang. So pagkatapos ng Pandakaki, pag na-resolvean itong problema, so drug-free na itong Mexico. Ngunit paliwanag ni PDEA Pampanga Provincial Director Mark Anthony Viray, kapag sinabing drug-cleared na ang isang komunidad, hindi ibig sabihin na tapos na ang laban kontra droga. Anya, dapat tuloy-tuloy pa rin ang pagbabantay. Of course, pag isang drug-cleared ng isang barangay or isang munisipyo for that matter is, it doesn't mean po titigil na po ang inyong kapulisan, di Philippine National Police, ang inyong PDEA sa pag-operate. Mas lalo po namin itong i-intensify ang aming anti-illegal drugs campaign kasi gusto namin masustain yung status ng isang lugar. So we don't want that this community will be revoked back into a drug-affected community dahil po naging complacent po tayo lahat. So asahan niyo po sa ating mga punong barangay, lalong-lalo na sa ating mayor, pag na-clear po ng barangay ninyo and you will be conferred as drug-cleared, is mas lalo po magiging intensified yung anti-illegal drugs campaign. Isang malaking hamon pa rin sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos ang mapanatiling epektibo at tuloy-tuloy ang kampanya kontra illegal na droga, lalo na't sa datos ng Dangerous Drugs Board noong 2024, mahigit 6,000 na barangay sa buong bansa ang nananatiling apektado ng droga. Sa lokal na antas tulad ng Mexico, Pampanga, ang mahigpit na koordinasyon ng LGU, barangay at ahensya raw ang susi para hindi na muling masangkot sa operasyon ng mga sindikato ang kanilang industrial zone. Paulo G. Santos, CLTV News. Samantala, balak ng Angeles City LGU na ayusin at maging kaaya-aya ang mga kalye ng syudad sa pamamagitan ng pagtatanggal ng spaghetti wires at mga nakalaylay na mga kable.
Hanggat nangadhika ito na mapaganda pa ang lugar bilang highly urbanized city at matiyak ang kaligtasan ng mga Angeleño sa anumang peligrong hatid ng buhol-buhol na mga kable. Pinangunahan ni Mayor Carbelo John Lazatin II ang unang pulong sa iba't ibang kinatawan ng mga telecommunication companies na nag-ooperate sa syudad. Tinalakay sa pagtitipon ng mga estratehiya at kolaborasyon para sa sistematikong pagtanggal sa mga hindi na gumaganang mga kable pero nananatili nakasabit sa mga poste. Suportado ng mga telecommunication sector representatives ang programa kasabay ng pahayag sa isinagawang mga hakbang sa pag-streamline ng cable management at underground wiring. Balak ng Angeles LGU na magpatupad ng face-by-face approach sa pagtanggal ng spaghetti wires kung saan uunahin ang mga pangunahing lansangan. Titiyakin namang hindi makakaapekto ang proyekto sa trapiko at mga negosyo sa syudad. Sisimula ng action plan sa mga darating na linggo matapos ang isasagawang mga konsultasyon at stakeholder meetings alinsunod sa transparency at inclusivity. Sa ibang balita, inilabas na ng COMELEC ang bagong calendar of activities para sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Kahit hindi pa sigurado kung matutuloy ito ngayong taon. Ang iba't ibang petsa ng mga aktibidad alamin sa report ni Raymond Tasoy. Naglabas na ng bagong calendar of activities ang Commission on Elections o COMELEC, kaugnay ng nalalapit na Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE, bagamat hindi pa tiyak kung matutuloy ito ngayong taon. Sa kasalukuyan kasi, hinihintay pa rin ang pirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panukalang batas na magpapaliban sa BSKE mula December 1, 2025 patungong unang Lunes ng November 2026. Gayunpaman, ayon sa komisyon, magsisimula ang voter registration mula August 1 hanggang August 10. Kasabay nito, isasagawa rin ang Special Register Anywhere program at online application para sa reactivation ng mga botante mula August 1 hanggang August 7. Para sa mga nais kumandidato, itinakda ang paghahain ng Certificate of Candidacy o COC mula October 1 hanggang October 7. Mahigpit namang ipagbabawal ang premature campaigning mula October 1 hanggang November 19. Samantala, magsisimula ang election period sa October 27 at tatagal hanggang December 31 kung saan ipatutupad ang gun ban. Ang campaign period ay papayagan lamang mula November 20 hanggang November 29, habang mahigpit na ipagbabawal ang pagbebenta ng alak sa November 30, isang araw bago ang mismong halalan. Sa December 1 Election Day, bibigyang prioridad ang senior citizens, buntis at persons with disabilities o PWDs mula 5 a.m. hanggang 7 a.m. Bukas naman ang regular voting hours mula 7 a.m. hanggang 3 p.m. Itinakda naman ang huling araw ng pagsusumite ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSE sa December 31. Paalala ng komisyon sa mga botante at mga tatakbo sa halalan, mainam na alamin at sundin ang mga itinakdang schedule at patakaran para maging maayos at mapayapa ang pagsasagawa ng BSKE. Para sa iba pang detalye, maaaring bisitahin ang official Facebook page ng COMELEC. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, inatasan ng Department of Agriculture Secretary Francisco Kiko Chu Laurel Jr. ang mga opisyal ng ahensya na magsagawa ng konsultasyon sa mga magsasaka at mambabatas kaugnay ng panukalang Rice Industry and Consumer Empowerment o RICE Act na tinatalakay ngayon sa Kongreso. Ayon kay Secretary Laurel, aktibong naghahanda ang kagawaran para sa panukala na inendorso ni House Speaker Martin Romualdez. Iginiit niya na mahalaga ang boses sa mga magsasaka at iba pang stakeholder upang masiguro na patas at makatarungan ng mga probisyon ng bagong batas. Layo ng RICE Act na amyendahan ng Rice Tarification Law at ibalik ang kapangyarihan ng National Food Authority o NFA na mamagitan sa merkado laban sa hoarding at price manipulation. Giit pa ng kalihim, dapat ituloy at palawakin ang 20 pesos rice program na aniyay tumutulong mapaluwag ang bodega ng NFA at mapalaki ang kita ng mga magsasaka. Kumpiyansa naman ng DA na maipapasa ang bagong batas sa lalong madaling panahon upang maagapan ang problema sa importasyon at mapatatag ang local production ng bigas sa bansa. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Natapos na ang konstruksyon ng ilang infrastructure project sa Central Luzon. Mula sa mga kalsadang nag-uugnay sa komunidad hanggang sa bagong pasilidad pang edukasyon. Layunin ng mga proyektong ito na gawing mas abot kamay ang kaunlaran para sa mga mamamayan sa rehiyon. Ang detalye sa reporta ni Raymond Tasoy. Mas pinaigting pa ang mga infrastructure projects sa ilang bahagi ng Central Luzon, kabilang ang pagpapalawak ng mga kalsada at pagtatayo ng bagong pasilidad. Sa Pampanga, mas mabilis na ngayon ang biyahe papunta sa Porac Municipal Hall dahil sa natapos na 860-meter access road sa Barangay Kangatba. 98.9 million pesos ang halaga ng proyekto mula sa 2024 national budget. Layunin nitong gawing mas maginhawa ang paglalakad at pagmamaneho ng mga residente, lalo na ng mga kumukuha ng serbisyo sa munisipyo. Sa Nueva Ecija, aabot sa 24.3 million pesos ang nagastos sa pagpapalawak at pagsasaayos ng mga kalsada sa 6 na barangay sa bayan ng Santo Domingo. Kabilang dito ang mahigit sa 1.9 kilometers na kalsada sa Barangay Balok, Burgos, Pulong Buli, San Miguel General Luna at Buasaw na ngayon ay mas ligtas at mabilis ng madaraanan. Habang sa probinsya ng Aurora, marami ng mag-aaral ang maaaring tanggapin ng Dingalan Community College matapos ipatayo ang isang 522 square meter na gusali sa Barangay Davil Davilan. Ang bagong one-story building ay nagkakahalaga ng 14.85 million pesos. May 4 na classrooms, isang canteen, air conditioning, whiteboard, fire safety tools at comfort rooms. Bukod sa makatutulong ito sa kalidad ng edukasyon, magsisilbi rin itong venue ng iba't ibang aktibidad ng komunidad. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, nagtambalan ng ilang ahensya ng gobyerno upang matulungan ang mga negosyo na nasa sektor ng turismo. Aabot sa 20 milyong piso ang maaaring hiramin ng micro, small and medium enterprises o MSMEs sa tourism industry sa pamamagitan ng Turismo Ascenso Multipurpose Loan. Hatid ng Small Business Corporation o SB Corp ang programa na naglalayong mapalakas ang business operations at pag-ibayuhin pa ang kalidad ng serbisyo mula tourism sector sa mga bumibisitang turista. Alinsunod ang adhikaing ito matapos ang matagumpay na paglagda sa Memorandum of Agreement sa pagitan ng Department of Tourism o DOT at ng Department of Trade and Industry o DTI nitong nakaraang Abril. Makakatulong ang Turismo Ascenso Multipurpose Loan na maka-access ng low-interest financing and mga tourism-related businesses para mapabuti ang kanilang produkto at serbisyo. Secretary Cristina Garcia Frasco, 8.9% ang mga kontribusyon ng turismo sa GDP at nagbibigay ng trabaho sa mahigit 6.75 million Pilipino. Kaya naman nagpasalamat ng kalihim sa suporta ni Trade Secretary Cristina Roque para sa kapakanan ng entrepreneurs ng tourism economy. Samantala, bilang bahagi ng selebrasyon ng National Nutrition Month ngayong July, isang seminar para sa young parents ng City of San Fernando ang pinangunahan ng City Health Office at City Nutrition Committee nitong Martes, July 15. Dumalo sa aktibidad ang mahigit 30 adolescent couples na may bagong silang na anak o kasalukuyang buntis. Layon nitong bigyang kaalaman ng mga kabataang Fernandino sa kahalagahan ng tamang nutrisyon, responsableng parenthood at family planning. Sa ilalim ng temang Biba na ang magulang na may puso, oras, disiplina at pagkalinga. Tampok sa aktibidad ang serye ng lectures mula sa health practitioners at opisyal mula sa CHO, CNC, City Population Office at maging sa City Civil Registrar na tinalakay ang kahalagahan ng civil registration. Pinangunahan ni Dr. Rowena Salas, City Health and Nutrition Action Officer, ang programa kasama ang iba pang eksperto sa kalusugan. Ayon sa kanila, napapanahon ang ganitong mga talakayan lalo na't dumarami ang kabataang maagang nagiging magulang na nangangailangan ng sapat na suporta para makabuo ng mas maayos at planadong pamilya. Ang inisyatiba ay bahagi ng direktiba ng CSF-PLGU sa ilalim ng Health Agenda.
na naglalayong tiyaking may gabay at suporta ang bawat Fernandino sa pagharap ng bagong responsibilidad bilang magulang. Samantala, opisyal nang ipinakita ng Converge ICT Solutions Incorporated ang kanilang new corporate logo na sumisimbolo sa kanilang transition mula sa pagiging traditional telco tungo sa isang modern tech company. Makikita sa bagong logo ang 3-bolt upward flowing swoosh strands na bubuo ng letter C na kumakatawan sa tatlong pangunahing prinsipyo ng Converge: connectivity, intelligence, and experience. Ayon sa kumpanya, bahagi ng kanilang pagbabago ang mas malawak na layuning mag-innovate at manguna pagdating sa digital transformation sa Pilipinas. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Para sa lagay ng panahon, alamin natin sa report na ito. Narito ang magiging lagay ng panahon ngayon pong Miyerkules, July 16, 2025. Kaninang alas 6 ang hapon, ang sentro ng Tropical Depression's Crising ay nasa may layong 640 km silangan ng Virac Catanduanes na may lakas ng hangin malapit sa gitna na 45 kph at pagbugsod ng hangin hanggang 55 kph. Ito ay tatahak sa direksyong Kanluran, Timog Kanluran sa bilis na 20 kph.
Southwest monsoon naman po makakaapekto sa natitirang bahagi ng bansa. At para sa lagay ng panahon, Bicol Region, Eastern Visayas, Isabela, Aurora, Quezon, Dinagat Islands at Surigao del Norte ay makakaranas ng maulap na papawiri na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog-paggitlat sanhi ng bagyong Krising. Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, Palawan at Occidental Mindoro ay makakaranas ng paminsan-minsang pag-ulan dulot ng southwest monsoon. Samantala, sa harap ng kabalen crowd sa Brenzigao Convention Center, muling pinatunayan ng Pampanga Giant Lanterns kung bakit isa sila sa mga dapat katakutan sa MPBL. Nanigang koponan kontra Val City Magic sa dikdikang bakbakan na pinangunahan nila Larry Muyang at John Nermal. Naritong report. Muling nanaigang pusong Kapampangan sa katatapos na sagupaan ng Pampanga Giant Lanterns at Val City Magic ng Valenzuela para sa 2025 Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL regular season. Sa laro nitong Martes, July 15 sa Brenzigao Convention Center, City of San Fernando, hindi hinayaan ng Giant Lanterns na manaigang koponan ng City Val Magic sa sarili nilang home court. Nagtapos ang kanilang laro sa score na 69-64. Itinanghal na best player sina Larry Muyang na nakapagtala ng 16 points at 14 rebounds. John Nermal na may 9 points, 3 rebounds at 1 assist, habang nakapag-ambag naman si John Ashley Fa ng 7 points, 4 rebounds at 1 assist. As of July 16, umangat sa 15-5 ang win-loss record ng Pampanga Giant Lanterns sa North Division, habang may 4-17 win-loss naman ang Val City Magic. Susunod na makakatapat ng Giant Lanterns ang Bulacan Cuyas. Nakatakdang ganapin ng kanilang laban sa Orion Sports Complex, Kamalig, Bataan sa susunod na Miyerkules, July 23. At yan ang ating sports news ngayong araw. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Balik entablado ang Filipino-American singing sensation na si Jessica Sanchez. Sa kanyang matinding pagbabalik sa America's Got Talent, hindi lang niya pinahanga ang mga audience at hurado sa kanyang powerful performance. Tumanggap rin siya ng Golden Buzzer mula kay Sofia Vergara. Panoorin ang entertainment news ni Danny Cagino. Isang powerful at heartwarming comeback ang ipinamalas ng Filipino-American singer na si Jessica Sanchez sa stage ng America's Got Talent o AGT. Sa kanyang audition para sa 20th season ng show, talaga namang bumilib sa kanyang performance, hindi lang mga hurado kundi maging ang buong audience. Si Jessica na unang sumali sa AGT noong 2006 bilang 10-year-old semi-finalist ay nagbabalik bilang isang matured at empowered woman dahil ngayon, kasal na siya at soon to be mom na rin. Confident niyang inawit sa stage ang rendition ng Beautiful Things ni Benson Boone. Isang performance na punong emosyon, kaya naman umani ito ng papuri mula sa audience at judges. Right after ng performance niya, sabay-sabay na tumayo ang mga hurado at buong crowd para magbigay ng standing ovation. Pero ang pinaka-highlight ng gabi ay nang pindutin ni Sofia Vergara ang Golden Buzzer bilang pagkilala sa kahusayan ni Jessica. Ang pagbabalik niya sa AGT ay tila isang full circle moment. Mula sa pagiging child prodigy hanggang sa pagiging isang ganap na artist na ngayon ay may sarili ng pamilya. Ang kanyang journey ay patunay ng kanyang growth, resilience at dedication sa musika at sa kanyang personal na buhay. At yan ang ating entertainment news ngayong araw. Danny Cagino, CLTV 36 News. Samantala, nag-donate ng 1 milyong piso ang controversial ka-Beyblade ng Pampanga na si Mika Salamanca sa Duya ni Maria Children's Home and Orphanage na matatagpuan sa Mabalacat City. Bahagi ang naturang halaga ng kanyang napanalunan matapos tanghaling big winner sa reality show na Pinoy Big Brother Celebrity Collab.
nitong July 5. Bukod sa donasyon, bumisita rin si Mika sa ilang mga komunidad ng mga senior citizen upang personal na magpaabot ng pasasalamat at pagmamahal. Sa panahon kung saan mahalaga ang looks at lakas sa kalsada, isang standout ng Hyundai Kona. Mula sa kanyang sleek na disenyo hanggang sa cutting-edge features, tiyak na mapapalingon ka sa bawat liko. At ngayon, available na ito sa Laos Auto Group, kaya't mas madali kang makakuha ang SUV na ideal sa lifestyle ng mga millennial drivers at city adventurers. Alamin kung bakit ang Hyundai Kona ang next favorite mo on the road. Hello ma'am, sir. I'm Robert Darryl, a sales executive of Hyundai Baliwag. Nandito po ako para i-discuss sa inyo ang aming bagong unit which is the Hyundai Kona Hybrid Premium. Kona Hybrid Premium, kung mapapansin po natin, medyo futuristic yung kanyang approach. So mapapansin po natin sa kanyang hood, meron na po siyang mga character lines. Then, yung ating signature logo, which is yung Hyundai, naka-automatic na din po siya na grill na pag binuksan natin yung unit, pagka push start button po natin, mag-open na po yung kanyang grill. So depende na lang po sa takbo ng unit, yung pagkakabukas niya po. Then, naka-LED na po siya na ilaw. Then, hindi po sequential yung kanyang signal lights. Then, nandito na din po yung ating mga sensors. Then, yung kanyang camera. Para po dun sa ating ADAS. So, ito po yung kanyang engine. Kung mapapansin po natin, meron po siyang 1.6 na gasoline type engine. Then, hybrid nga po siya. Ito po yung kanyang electric motor. So, kung mapapansin po natin, nag-iisang part lang po yung merong orange. So, yung merong orange po is wag po nating hahawakan. Tanging mga high voltage technicians lang po ang pwedeng humawak dito. So nakalagay naman na po dito yung logo ng high voltage technician na pwedeng humawak po sa mismong naka-indicate na kulay orange. Then, andito po yung ating coolant reservoir, ating brake fluid. Then, kapag po na-discharge ang ating unit, andito po yung ating positive na mechanism. Ang kanyang suspension po is naka-MacPherson strut. Then, naka two-tone alloy wheels na po siya, 18 inches. Then, ang kanyang ground clearance po is 200 millimeters. Sa kanya pong side mirror, mapapansin po natin, meron na siyang signal light. And then, meron na po siyang assistance na camera. Then, naka-smart entry na rin po siya. Sa likod na part po ng ating sasakyan, meron na rin po siyang brake lights. Mapapansin po natin ang ating signature logo ng Hyundai na nakalagay na po yung ating variant ng Kona. And then, ang ating pong assistive na parking reverse camera. Mapapansin po natin, may mga bilog po siya, which is yung ating mga sensors po. Para po sa ating rear end trunks, naka-powered tailgate na po siya. Mapapansin po natin, maluwag po ang ating pwedeng paglagyan. Pwede po siya maglagay ng balikbayan box, tsaka po isang luggage dito. Para po sa ating driver side, kung mapapansin po natin, meron tayong mga buttons dito. Ito po is para sa windows po natin, sa harap at saka sa likod. And then, ito pong ating left and right, para po siya sa ating side mirror adjustment po siya. Then, gawa po siya sa durable plastic. Ang atin naman pong seats is leather. Meron na rin po siyang 8-way na automatic. Pipindutin lang po natin siya palikod para po sa ating seat adjustments, paharap. And then, para po sa ating likod, kung ano po ang ating driving habit, pwede po natin pindutin paharap or palikod po. Para po sa ating Kona Hybrid Premium, meron po siyang 5-seater. Para din po sa ating steering wheel, naka-tilt and telescopic na po siya. So, depende po sa ating preferred kung paano po natin gusto siyang imaneho. So, if ever po na gusto natin na nakababa or if ever na gusto natin na nakataas. Para po sa ating transmission, so mapapansin po natin, ang kanyang shifter is naka-shift by wire na column type. So kapag gusto natin siyang i-drive, turn lang po natin, reverse, and then park po. Naka-paddle shifter na rin po siya.
Sa ating infotainment, meron po tayong 12.3 na LCD, touchscreen po siya. So, naka-Android Auto na rin po siya and Apple CarPlay. Then, mapapansin po natin sa ating mga buttons, andito po yung hazard, adjust ng volume, then ito po yung sa ating adjust po ng ating temperature. Then, ang ating aircon sa rear at saka sa front. Then, wireless charging na rin po siya. Meron na rin po siya mga cup holders. So, if ever po na bumili tayo ng mga drinks, ito po, pwede natin siya paglagyan. Then, sa ating armrest, pwede rin po tayong maglagay ng mga gamit natin dito. Pwede po siyang tanggalin, pwede po siyang ibalik. So, at alam nyo ba, na ang Hyundai Kona Hybrid Premium ay naka-push start button. So, brake lang po natin, then pindutin natin yung ating push start button. Mag-open na po yung ating makina. Ang ating pong Hyundai Kona Hybrid Premium ay nagkakahalaga po na 1,688,000. Ating pong promo down payment sa ngayon ay 150,000 na may monthly po for 5 years na 34,956. So sa inclusions po nun, meron na po tayong free spare key, free tint, free chattel mortgage, 3 years LTO registration, 1 year free na insurance, premium na rin po yun. And then ang ating pong 8 years na battery warranty. So dahil hybrid nga po to, kailangan po natin. Meron po siyang free na 1 year Laos Group Cares, 24/7 roadside assistance with free towing rin po siya. Then 32,500 worth of benefits din po yun. Para sa mga gustong mag-inquire, ako po si Robert Daryl Dorupa. Paki-message po ako or contact sa number na 0905-886-0922. Paki-follow and like na rin po ang aming Facebook page, Hyundai Baliwag. Paki-like and follow na rin po ang aking official Facebook page, Hyundai Baliwag by Robert Daryl Dorupa. Bisitahin niyo po kami dito sa aming showroom sa DRT Highway Pagala, Baliwag, Bulacan para po makapag-test drive po kayo ng aming available na unit at makapagtingin din po kayo ng mga units na nasa showroom po namin. Huwag po kayo mag-alala, tutulungan po namin kayo na makapag-release ng mga unit na gusto niyo. Here at Hyundai, innovate every day. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, para nyo i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV 36 Official, at ang aming website, www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming News at Public Affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.